Hello guys, welcome to my channel. Ngayon ay ikukwento ko ang isang horror, comedy, and thriller film na pinamagatang The Dead Don't Die. Simulan natin ang kwento, nagsisimula ang pelikula sa isang maliit na bayan na tinatawag na Centerville kung saan makikita natin ang dalawang pulis na sina Cliff at Ronnie. Tumugon sila sa isang tawag mula sa isang lokal na magsasaka na si Frank na nagsasabing ninakaw ang kanyang manok. Ipinagpalagay ni Frank na maaaring si Hermit Bob yun at nakatira siya sa malalim na kagubatan. Bilang resulta, ang mga pulis ay nagtungo sa kagubatan upang hanapin si Hermit Bob at tanungin siya. Di nagtagal, natuklasan nila ang isang bagong balat ng kuneho at isang kamakailang napatay na apoy sa kakahuyan. Napansin ni Cliff si Hermit Bob na nagtatago sa mga palumpong at nagtanong kung nasaan ang manok. Gayunpaman, hindi siya tumugon at biglang binaril ang mga pulis. Ikinagalit ito ni Ronnie, ngunit ayaw ni Cliff na palakihin pa ang mga bagay. Binigyan lang niya ng babala si Hermit Bob at umalis doon. Nang maglaon sa kotse ng pulis, tinanong ni Ronnie kung bakit hindi nila inaresto si Hermit Bob kung isinasaalang-alang niya ang pagpapaputok sa pulis siya. Sumagot si Cliff na kilala niya ang lalaking iyon mula pa noong junior high na limampung taon na ang nakalipas. Kahit na si Hermit Bob may pagkasinto-sinto, malabong sakta niya ang sinuman o magnakaw ng mga hayop. Higit pa rito, hindi gusto ni Cliff si Frank at ang ulat ng pagnanakaw ng manok ay tila kaduda-duda para sa kanya. Pagkatapos, tumingin ang mga pulis sa kanilang relo at napagtantong 8pm na, ngunit maliwanag pa rin sa labas. Sa sandaling ito, nakatanggap sila ng tawag mula sa isa pang opisyal, si Mindy, na naguulat ng mga kakaibang fenomena na nangyayari sa bayan. Sinubukan pang magtanong ni Ronnie ngunit biglang naputol ang komunikasyon. Sinubukan niyang tawagan siya mula sa kanyang telepono, ngunit nakakapagtaka, ang mga linya ay patay din. Lumipat ang eksena sa nag-iisang kainan sa maliit na bayan, kung saan nagre-reklamo si Frank sa isa pang lalaking nagngangalang Hank tungkol sa kanyang ninakaw na manok. Nang tanungin sa huli kung paano niya nalaman na ang magnanakaw ay si Hermit Bob, sinagot ni Frank na walang ibang makakagawa nito. Pagkatapos, nakikinig sila sa isang ulat ng balita sa radyo na nagsasaad na ang hydraulic fracturing work sa mga polar region ay maaaring inililipat ang akses ng pag-ikot na nagiging sanhi ng mga oras ng liwanag ng araw ay maapektuhan. Gayunpaman, tiniyak ng gobyerno na ang fracking ay walang malaking pinsala sa kapaligiran at walang dahilan upang mag-alala. Sa susunod na eksena, makikita natin ang isang juvenile detention center kung saan ang tatlong bata ay nanunood ng balita sa telebisyon tungkol sa kamakailang mga pagbabago sa ekolohiya. Isang batang lalaki na nagngangalang Heronimo ang nagsabi na ang polar fracking ay maaaring baguhin ang pag-ikot ng Earth na maaaring magresulta sa kumpletong pagkawasak ng planeta. Ang dalawa pang babae ay natakot dito at nag-aalala tungkol sa kung ano ang maaaring mangyayari sa kanila. Ngunit sa sandaling yon, dumating ang gwardya at pinagalitan si Jeronimo dahil nasa girls' quarter siya. Lumipat ang eksena sa isang gasolinahan, kung saan nalaman ng isang nerdy na si Bobby ang tungkol sa krisis mula sa radyo. Ilang sandali pa, binisita siya ng isang deliveryman at niregaluhan siya ng isang pambihirang comic book na labis na ikinatuwa ni Bobby. Pagkatapos, umalis ang lalaki, ngunit pinigilan siya ni Bobby at humingi ng ilang mga salita ng karunungan. Tumugo ng deliveryman na ang mundo ay perpekto at dapat pahalagahan ng isa ang mga detalye. Pagkatapos ay umalis siya at naiwan si Bobby na iniisip ang kanyang mga salita. Samantala, sa kagubatan, may napansin na kakaiba si Hermit Bob. Ang mga langgam ay tumatakbo sa isang hindi maayos na paraan at napansin niya ang mga kabute na tumutubo sa mga lugar kung saan hindi sila dapat natural na tumubo sa isa pang eksena, nalaman ng may-ari ng motel na nagngangalang Dani mula sa balita ang ilang alagang hayop ang nawawala. Ang ilan sa mga alagang hayop ay bumalik sa kalaunan, ngunit ang kanilang pag-uugali ay naging kakaiba at agresibo. Dahil dito, nag-aalala si Dani at agad niyang sinimulan ng paghahanap sa kanyang mga pusa ngunit hindi niya ito nakita kahit saan. Samantala, lumabas si Frank sa hardin upang hanapin ang kanyang alagang aso. Sa kalaunan, nakita niya ito sa ilalim ng isang kotse at tinawag ito para pumasok. Nakakapagtaka, hindi siya pinansin ng aso at nagsimulang tumakbo palayo sa kabilang direksyon. Nainis si Frank ngunit sa lalong madaling panahon na pagtanto na hindi lamang ang kanyang aso ang nawawala, kundi pati na rin ang lahat ng mga baka sa bukid. Samantala, si Hermit Bob na tumitingin sa bukid sa pamamagitan ng binocular mula sa tuktok ng puno ay napansin ang mga baka na papunta sa kakahuyan. Sa istasyon ng pulisya, tinatalakay ni na Ronnie, Mindy, at Cliff ang mga kakaibang kaganapan na nangyayari sa Centerville. Napag-alaman din natin na may dinala na patay na tao kagabi sa istasyon. Tinanong ni na Ronnie at Mindy kung kailan darating ang coroner dahil ayaw nilang naka na may bangkay. Inihayag ni Cliff na darating ang coroner bukas at naka-duty siya ngayong gabi. Nang marinig ito, ang dalawa ay napanatag at nagpasya na magpahinga muna para sa araw na yun at umuwi. Lumipat ang eksena sa isang kainan, kung saan nagchichismisan ang may-ari at ang waitress tungkol sa bagong tagapagsagawa ng libing, na si Zelda. Nalaman natin na naglilinis pala ang waitress sa punerarya, kaya tinanong siya ng may-ari kung ano si Zelda. Inihayag ng waitress na siya ay mapagbigay ngunit may mga nakakatakot na mata na tila nakatitig sa iyong puso. Binanggit din niya na si Zelda ay nagtayo ng isang lihim na Japanese-style kwarto sa likod ng funeral home, kung saan siya ay nagpapanatili ng isang gintong estatwa ng Buddha at isang samurai sword. Sa ibang lugar, nakikita natin si Zelda na nag-iindayog ng katana sa harap ng rebulto ng Buddha. Pagkatapos, bumalik siya sa silid ng morgue, kung saan sandali niyang napansin ang isang bangkay na gumalaw. Gayunpaman, iniisip niya na isa lamang itong ilusyon at umalis. Kinagabihan, biglang naging kulay ube ang buwan, at dalawang bangkay ang bumangon mula sa kanilang mga libingan. Dumirecho sila sa kainan, kung saan naglilinis ang waitress at may-ari. Ang mga babae ay kinilabutan ng makakita sila ng mga zombie, ngunit bago sila makapag-react, sila ay inatake at brutal na nilalamon. Pagkatapos, napansin ng mga zombie ang isang coffee pot sa counter. Bumubulong sila ng salitang kape ng paulit-ulit, at nagpatuloy sa pag-inom nito. Pagkatapos, binasag nila ang palayok sa lupa bago umalis sa kainan. Kinaumagahan, nagising si Cliff sa isang tawag mula kay Hank na agarang ipinatawag siya sa kainan. Sa kanyang pagdating, si Cliff ay natakot nang makita ang naputol na labi ng dalawang babae. Maya-maya, dumating din si Ronnie at Mindy at pareho silang natakot. Ang kanilang mga katawan ay brutal na pinaghiwa-hiwalay, kaya ipinapalagay nilang lahat na ito ay gawa ng ilang mabangis na hayop. Sa ibang lugar, nakita natin ang isang teenager na babae na nagngangalang Zoe at ang kanyang dalawang lalaking kaibigan na dumadaan sa Centerville. Sinubukan nilang tingnan ng mapa sa kanilang mga telepono ngunit hindi sila makakuha ng signal, kaya patuloy silang nagmamaneho sa kalsada. Maya-maya, narating nila ang gasolinahan ni Bobby at huminto para mag-refuel. Dahil malapit ng magdilim, Nagpasya silang magpalipas ng gabi sa bayan at magtanong tungkol sa mga pagpipilian sa tirahan. Ngunit sinabi ni Bobby, isa lang ang motel dito na pag-aari ni Danny. Pagkatapos, ibinigay niya sa kanila ang address at ang mga teenager ay nagpatuloy sa kanilang patutunguhan. Samantala, nag-iikot sa bayan sina Cliff at Ronnie upang ipaalam sa mga tao ang tungkol sa mga mapanganib na kaganapan na nagaganap. Hindi nagtagal, dumating sila sa motel at pinag-usapan ang sitwasyon kasama si Danny, na parehong nabigla. Ilang sandali pa, dumating ang grupo ni Zoe at nag-check-in sa motel. Nagtanong si Zoe kung may malapit na kainan, ngunit ibinunyag ni Cliff na sarado na ang nag-iisang kainan sa bayan. Ngunit hindi ibinunyag ng mga pulis ang buong katotohanan dahil ayaw nilang takutin ang mga bisita. Binalaan lang nila sila na huwag lumabas pagkatapos ng dilim, ngunit hindi siya sineseryoso ng mga kabataan. Nang maglaon, sa Juvenile Detention Center, ang tatlong bata ay tumitingin sa labas ng bintana at napansin ang madilim na kapaligiran. Pagkatapos, pinag-uusapan nila ang tungkol sa mga pagpatay sa kainan, at naniniwala si Jeronimo na sila ay nasa gitna ng isang pahayag ng zombie na dunot ng polar fracking. Ikinagulat ito ng kanyang mga kaibigan, ngunit bago pa niya maipaliwanag ang higit pa, Muli siyang pinalayas dahil sa pagiging nasa lugar ng kababaihan. Sa kabilang banda, binisita ni na Cliff at Ronnie ang sementeryo ng bayan at natuklasan ang dalawang libingan na nahukay. Sa wakas, napagtanto nila na ang mga patay ay bumangon mula sa kanilang mga libingan at nagdudulot ng kaguluhan. Agad silang sumakay sa kotse at nagmaneho sa paligid ng bayan, nagbibigay ng babala sa lahat na maging maingat sa mga zombie. Sa daan, nagtataka si Cliff kung paano papatayin ang zombie, kung saan tumugon si Ronnie na ang tanging paraan ay ang pugutan sila ng ulo. Sa ibang lugar, nakikita natin sina Bobby at Hank sa hardware store kung saan tinatalakay nila ang parehong sitwasyon. Kumbinsido din sila na isa itong zombie apocalypse, kaya naghahanda silang ibarikada ang tindahan at armasahan ang kanilang sarili ng lahat ng uri ng armas. Samantala, sa motel, pinapanood ni Zoe at ng kanyang mga kaibigan ang balita tungkol sa karumaldumal na pagpatay na nagaganap sa iba't ibang lokasyon, kung saan ang mga biktima ay tila pinaghiwa-hiwalay ng isang mabangis na hayop. Ito ay ikinatakot nila, at nagsimula silang maniwala na baka tama ang pulis. Kaya naman, agad nilang nilock ang pinto para protektahan ang kanilang sarili. Pagsapit ng gabi, ilang zombie ang bumangon muli mula sa kanilang mga libingan. Maya-maya, nakita natin si Dani na nakikipagsapalaran sa labas ng motel para hanapin ang kanyang mga pusa. Hindi niya nahanap ang kanyang pusa, ngunit biglang lumitaw ang ilang zombie mula sa likuran at inatake siya. Sa istasyon ng pulisya, ang tatlong opisyal ay naghahanda ng iba't ibang mga armas upang patayin ang mga zombie. Maya-maya pa, napansin nilang nagising ang patay na babae at papalapit na sa kanila habang paulit-ulit na bumubulong ng Chardonnay. Binaril siya ng mga pulis, ngunit tila wala itong epekto. Sa kabutihang palad, inipon ni Ronnie ang kanyang tapang at pinugutan siya ng ulo sa isang solong pag-atake. Susunod, nakita natin si Zelda na naglalagay ng make-up sa dalawang bangkay sa funeral parlor. Ilang sandali pa, napansin niya ang isa sa mga bangkay na nagmulat ng mga mata. Mabilis niyang isinara ang mga ito, at nakita niya ang isa pang bangkay na ganun din ang ginawa. Hindi nagtagal, nagkamalay ang magkabilang katawan at umupo. Napagtanto ni Zelda kung ano ang nangyayari, ngunit nananatili siyang nakakagulat na kalmado. Pagkatapos, hinugot niya ang kanyang katana at pinugutan ang mga ito, nagrereklamo na ang lahat ng kanyang make-up ay nasayang. Nang maglaon, nasa bahay si Frank nang mapansin niya ang ilang kakaibang ingay na nagmumula sa labas. Pagtingin niya sa kanyang pintuan, nakita niya ang isang zombie na papalapit sa kanya. Gayunpaman, mabilis na kinuha ng lalaki ang kanyang baril at pinaputukan ang zombie na tinatangay ang ulo nito. Sa sumunod na eksena, makikita natin na ang bayan ay napuno ng mga zombie na nagbubulungan ng mga salita tulad ng sneakers, juice, wifi, bluetooth, at siri. Lumalabas na sila ay nagaganyak patungo sa kanilang mga paboritong bagay mula noong sila ay nabubuhay pa. Agad nilang sinalakay ang hardware store kung saan nagkulong sina Hank at Bobby. Ang mga zombie ay namamahala na makapasok sa loob, ngunit ang dalawang lalaki ay matapang na gumanti at pinugutan silang lahat. Sa ibang lugar, ang Juvenile Detention Center ay inaatake din, kaya nagpa ang mga bata na magtago sa isang aparador para sa proteksyon. Maya, maya nakikita natin ang tatlong opisyal na walang magawang nakatingin sa labas ng bintana habang gumagala ang mga zombie sa bayan. Nagsimulang umiyak si Mindy at humingi ng katiyakan sa dalawa pa, kaya inaliw siya ni Cliff, na sinasabing magiging maayos ang lahat. Maya-maya, napansin nila si Zelda na papalapit sa istasyon habang madaling pinugutan ng ulo ang maraming zombie sa daan. Pinapasok siya ng mga pulis, at nagtanong si Zelda tungkol sa kanilang plano. Walang ideya ang mga opisyal, kaya iminungkahi ni Zelda na magpatrolya sila sa labas at magligtas ng maraming tao hanggat maaari. Nag-alok siya na subaybayan ang istasyon ng ilang sandali at iminungungkahi na magkita sila sa sementeryo pagkatapos. Kahit na ang mga opisyal ay natatakot na lumabas at ubilis silang sumang-ayon at umalis. Pagkatapos nito, nagsimulang magmaneho ang tatlong opisyal sa buong bayan, naghahanap ng mga nakaligtas at pumatay ng mga zombie sa daan. Sa kalaunan, nakarating sila sa motel kung saan natagpuan nila ang grupo ni Zoe na patay na ang kanilang mga katawan ay napunit. Pagkatapos, pinutol ni Ronnie ang kanilang mga ulo upang pigilan silang maging mga zombie na ikinasindak ni Mindy. Bumalik sa istasyon, nakikita natin si Zelda na nagtatype ng isang bagay sa computer na parang nagpapadala siya ng isang lihim na mensahe sa isang tao. Susunod, nakita natin si Hank at Bobby sa tindahan ng hardware, buhay at medyo maayos. Mahigpit nilang hinarangan ang pintuan at nakahinga ng maluwag. Ngunit sa isang nakakakilabot, napagtanto nila na naiwan nilang mahina ang pintuan sa likod na labis nilang ikinatakot. Hindi nagtagal, nasira ito ng mga zombie at nakapasok sa loob na may maraming bilang. Hindi kayang labanan ng dalawang lalaki ang napakalaking sangkawan, kaya tinanggap nila ang kanilang kapalaran at tuluyang napatay. Samantala, sa detention center, tuluyang umalis ang mga zombie, kaya lumabas ang tatlong bata sa closet at tumakas. Sa ibang lugar, sa bahay ni Frank, nakikita natin siyang inaatake ng mga zombie habang siya ay sumisigaw sa matinding paghihirap. Sa susunod na eksena, ang tatlong opisyal ay dumating sa sementeryo, kung saan ang kanilang sasakyan ay napapalibutan ng isang kawa ng mga zombie. Sinubukan nilang magmaneho pasulong, ngunit ang isa sa mga zombie ay natigil sa gulong na pumipigil sa kanila sa paggalaw. Hindi na ito makayanan ni Mindy, kaya nagsimula na siyang umiyak, na labis na natatakot sa kanyang nakikita. Ilang sandali pa, nilapitan siya ng kanyang lola, na isa ng zombie, na tumatawag sa kanyang pangalan. Ito ang nagudyok kay Mindy na maabot ang kanyang breaking point at lumabas siya ng sasakyan upang samahan ang kanyang lola. Pagkatapos, agad siyang inatake at naging pagkain ng zombie. Nang maglaon, si Zelda ay nagmamaneho patungo sa sementeryo Mahusay na pumatay ng mga zombie sa daan. Hindi nagtagal, nakatagpo siya ng isang babaeng zombie na nakasuot ng mga nakaistilong damit. Nagbibigay ito ng magandang pose at bumubulong ng fashion, ngunit pinugutan din siya ni Zelda. Samantala, nasaksihan ito ng tatlong bata mula sa detention center at kinikilabutan. Lumapit sila sa ulo ng zombie, at sinabi ng isa sa mga batang babae sa kanyang mga kaibigan na sundan siya, na sinasabing may alam siyang ligtas na lugar na mapagtataguan. Di nagtagal, dumating si Zelda sa sementeryo at biglang umalis ang lahat ng mga zombie mula sa sasakyan ng pulisya. Pagkatapos, napansin nila ang isang UFO na lumilitaw sa kalangitan na nagpapasigla sa mga zombie. Gumaan din ang loob ni Zelda dahil tila hinihintay niya ang sandaling ito. Ilang sandali pa, bigla siyang binuhat ng UFO at umalis doon. Nang makita ito ang mga opisyal ay lubos na nabigla at hindi maintindihan kung ano ang nangyayari. Sinabi ni Cliff na palagi niyang iniisip na kakaiba si Zelda. Ang mga opisyal ay nagpasya na ayaw na nilang maging mahina at sa wakas, lumabas sa sasakyan. Kumuha si Cliff ng isang shotgun at kinuha ni Ronnie ang isang machete na sumusugod sa kawan ng mga zombie. Mahusay nilang pinapatay ang marami sa kanila, kasama na ang sarili nilang mga kaibigan na sina Bobby Frank, Danny, Hank, at maging si Mindy. Sa panahong ito, pinagmamasdan sila ni Hermit Bob mula sa kakahuyan at nagdadalamhati kung gaano naging kakilakilabot ang mundo. Sa pagtatapos ng pelikula, naubusan ng lakas ang dalawang opisyal at napatay ng mga zombie. Wakas. Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito, i-on ang notification, at mag-iwan ng like para matulungan ang channel. Salamat sa panonood.